Okay, so mag-change oil tayo ngayon ng Aerox version 2. So ang kailangan natin ay gagamitin ko ay 10W40 ng Motul. Ito ay 1 liter. Tapos mag-change gear oil na rin ako. So kailangan ko ito gagamitin ko, Yamalube gear oil 100 ml. So ang gagamitin lang naman natin dyan is dito sa change oil 900, ang kailangan lang natin is 900 ml. So kung 1000 ml to, may matitirang 100 ml. Then sa gear oil, so dalawa to, bali 100 ml lang isa, 150 ml lang ang kailangan natin. Titirang kalahati or 50 ml. Then tools to para dun sa kailangan natin ng 12 mm para dun sa drain plug 1, tapos 17 mm para dun sa drain plug 2. Saan ba nakalagay yung drain plug niya? So yun, kailangan din natin ng drain pan para sa used oil. Itong isip ko lang. Oh. Yan, kita na. So ito itong malaki. Yung malaki na yan, yan yung 17 mm, tapos yung maliit, yan yung 12 mm na gagamitin na socket. So ginawa ko, nilinis ko muna yun kanina. Binrush ko ng tubig at sabon, tapos yan tuyo na. So ready na siyang tanggalin. Okay, simulan na natin. So, drain plug 1, gagamitin natin is yung 17mm. Counterclockwise. Itim. Ito laman. Tapos gamit ang 12, bubuksan natin yung drain plug number 2, counterclockwise din. Tandaan lang.
Sa kasa ito lang kasi binubuksan eh. Yan. Yan, 12 lang. Okay. Okay, so ito yung galing sa drain plug 12. Drain plug 2, 12mm na ginamit ko. Tapos so meron siyang ito yun. Tapos meron siyang kasamang washer. Tapos sa drain plug 1 ito, so may kasama siyang yung takip. Tapos may kasama siyang goma seal, rubber seal. Tapos meron siyang kasamang strainer, mandumi oh. Tapos meron siyang kasamang spring. So habang dinidrain ko siya, tinanggal ko muna yung dipstick para merong tulong pag pasok ng hangin. Habang dinidrain, may tumutulak na hangin. Tulak niya yan. Tulak ng hangin. Normal na hangin lang. Ito ginamitan niya ng pressurized na hangin para mas madaling matapon yung used oil. So ayan, ubos na siya. Lilinisin ko na lang yan. Punasan ko na lang yan. Tapos lalagay ko na yung oil. Pupunasan tapos tatakpan. Ayan na po mga sir. Ayan na po, nalinis ko na po yung takip para sa drain plug 2, drain plug 1. So make sure dapat kompleto yan. Nandiyan pa rin yung mga parts. Kaya sa drain plug 2 dapat nandiyan yung strainer, nandiyan yung spring, then yung takip, nandiyan din yung pinaka rubber niya na itim o ring, dapat nandiyan. Then yung sa drain plug 1, so ayan yung tornilyo at saka yung pinaka washer niya. Okay, so ikakabit na natin siya. Kailangan lang linisin. Pupunasan natin yung pinaka pagkakabit na yung dalawang drain plug. Okay, kakabit na natin yung drain plug 1, yung maliit, yung 12mm. After linisin at punasan, so make sure na punasan siya at nalinis bago ikabit yung plug. So ito, kung paghigpit naman, pagkabit gamit ang 12mm, so tamang higpit lang.
Tamang higpit lang. Pagramdam mo na mahigpit na, pwede na yan. Masyadong todo, baka mag-loose thread. Yung drain plug number 1 naman, gamit ang 17mm. Ganun din, clockwise, pagigpit. Tamang higpit lang din para magsarado. Okay, go. So yan, ready na tayong magsali ng bagong oil, 900 ml lang. So nag-improvise ako ng kailangan ko mag-improvise ng okay, tapos na masalina ng langis ang engine gamit ang motor engine oil. Okay, for the gear oil, so ito tatanggalin natin kasi palalabasin natin yung mga yung used gear oil dito. So maganda buksan na rin ito pag tinanggal. So gamit ang 12mm, tatanggalin natin to. Ganito guys, ginawa ko paano magbawas ng 50 ml sa 100 ml na gear oil. Gamit lang yung syringe ng 10 ml kasi ito lang yung available eh. Kita nyo ba? So yan, hihilahin ko lang to, binaligtad ko. So hihilahin ko lang. Maging 10 ml. Ganun lang ginawa ko guys. Stop. Isasalin na natin yung total yan is 150 ml. Isalin ko na yung kalahati, yung 50 ml. Long press lang yung menu hanggang mag-blink.